kalman laeng. Programang ingkay pakangigan, kada kinang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na iti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag, amalam yung aming nasangapada, mga padang agbutbutos. Manibot nga rin dito yung Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, Masarangan, di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Lagos Norte, Philippines, at timan nga sumangbay iti programa, Idi Kalman Laeng. Idi kalman laeng. Kaya ito di pagayam yung Mr. IKL. Idi kalman laeng manong Nemi Ruiz. Kumabkablawa kitinembag nga malem ka na kay aming asangapada. Please share this program. Share. Ano ba't lang nadanggay? Ano tayo matlang agbibinuya? Yun akong nagyaman ka na kayo. Padaanin nyo mamagayam, tinikal malay nga pagkasalitaan ni Ronel. Ito nga rin drugyan, papagayam, from the beginning up to the end. Ti pagkasalitaan ni Ronel. Sagudahin nga ti surat. Idi kalman layo. Idi kalman laeng manong Nemi jakpay nakastrik dito balay kalpasan nga linukatan ni bakit ko nga nilili tiri daw nga tinugtog ko. Hindi kas taon ni manong Nemi ti armalite man tingiwat na. Simang pagkapay lang, di kas tung oras, kasla sa awan nga kasla sa ang nga lalaki, kasla sa ang padre ti pamilya, magkita mga magmamesak dito balay, agadok ti anak ta, kalbasan na, rabrabiin, sa nabartag ka, nakainom ka manin, nagapukay ti babae, da babae. Anong Nemi makakatawa ko mga masurunan. Magsasaho na kit detoy. Ano sumangpetak manong Nemi ta medyo naladawak laeng nagsasyat kami karagiripadak nga tricycle driver. Ibayag na mangilukat tiri daw. Apaglukat na ko na data. Di naman lang sinaudsod ng anak kon. Di naman lang sinaudsod no kumusta man di ba nagpasada no nadadailan ako no anak. Dagat pagsasarod, ada babae. Manong Nemi, dandali inaldaw, dandali rinabi akas ito, di mampaspasamak ka na kami kinidili. Kung nakpegid din babawi ka ng asawa kang kakunak kuma. Kaya mo ta masurunak Manong Nemi, saan kun ngayon patuloy pa iti simret. Inawid ko kidit manong Nemi tiridaw sa ko imbalabag ng Enrique. Bag! Hoy! Pamalam! O, bibiyag mo! Buisit! Dagkel ti pamatik manong Nemi nga nabuwak. Dagiti karoban. Baka pati di anak mi manong Nemi ang tabon palayang iti talo. Kita nabuwak puno nakariin. Sinakayak man yung tricycle ko manong Nemi sa Kopinanda.
Warming astawa ni panang patartaray ko. Tsaka mo no sa dinot papanak. Doon ka malagip ko manong name iti kasta nga oras. Siring pa lain ti kabagis ko. Ti kabsat ko nga manungit. Kabaranggayak matlaing manong name nga madalang ti sabali nga purok. Pag gusto manong name kadano na orela na ganit-it. Di ba nagprenok manong name. Pag gusto. Adda pa lagi sunit sangot ti balay da manong name. Nakiktot. Di makita na. Oy. Anak ko mong kabagis. Guys. Bawanta na danong kapela si Riring. Abay. Kurang tinong ko di mabaling inuman ita. Pacheck nga wanin tinakalokat nga tiyangki. Amumat kanya kadala tayo stock ko. Sige, dumanong ka. Dito unag, madita ako apodot. Damat electric pan. Dito latan, troar. Ang talagang makaringgor kabagis. Nagsagag ito nga orat mangalak. Iso na lang, takinan na, adamang baling nga mapulutan nila. Mabamon tapulutan. Nagtugawak manong name ng gilad iti butaka. Your oray ko, ti panang idasar, ti kapsat ko manong naming ti arak ka na damang pulutan. Manong name, talo nga tawanan, sipod, nagpurgudak. Dati akmat nga OFW ka. Nagkapog di Saudi Arabia, manong name, kas skilled worker. Abot na may saak nga masun. Manong nga tawin ko sa jay. Babayan iti kaadak sa jay, manon nemi na kay patakder kami iti balay mi iti asawa ka ni Dili. Uwain. Kinabudno na manong nemi kita, kahit ko kumapila tagsubli iding, hindi kayat nga makadaywak ti asawa. Narigat tawon kawilin na. Doan nga tawon sipod manong nemi nagasawa kam kinilili. Idi tayong batik yasuna tapno nakagtrabaho di Saudi. May sa duwa talo pat na nakain na makatawan manong nga saan nga nagbakbakasyon. Imagine dain nung nga tawan nga awan ti kaidak, awan kaidak ti asawa. Magalbasan ti nung nga tawan ni di agawi dakon manong nemi addan ti balay mi. Wine. Kompleto ti pa nakapinis na. Narantak pala kumatag subli di manong nemi. Nga may di baga kanyak ti asawak nga apeng subli ka pelang. Pitapitad na anak ta. Gusto ko niragsak ko manong. Pamanggahim nga nakasangpetak at nasikugakon ti asawak. Huwin manong nemi. Isa anak nga rin nagsubsubling mo nakman. Tinaramid ko manong nemi. Siyempre ka kiti trabaho ko madlang ti construction. Ngayon ka po ta mamanoy din ti agsapol iti kaskanyak tadumaten dagiti masun kanda dumapay kaya damat pa'y nabati nga kwarta mi manong name gimatang ako iti tricycle agpasada akon ko na lalaki timpas nga iti asawak manong name junior ko nakadagos Ronelio Junior aratan di kagad ko manong name nga agpasada kapungarod kini Ronel aliw-liwak. Yung dyan ka mo manong nemi. Adan may isang katawan ni Ronel kasla bimaidam kanyak ti asawa. Numanin kulding agur ka, numanugak. Numanin mailiwak agur ka, madamaak. Kasla awalin ti interes naman. Itapahit adda akon. Saan ko napanawan. Kasla no kurangan ti panakipag-sex na. Sa bagay manong name iti sang-sangpet ko ng panakpak dito, panakpak dito, iso nga ta siguro nga nakaala nga dagos. Kaya lalo nga tawa na kastoy manong name. Diyan kung mamatararamida ni timadadladaw ang agawid, nga masurong na. Awanin tinapindas nga relasyon mi, kas kamlaaso ken pusa manong. Nagigtuta kiti timpagan ti kabsat ko manon name iti abaga. Oy, nakatulog kan sa atin. Kabagis. Adan
Takalukatan, tumaong kan. Timaog ak, ginudwa ka sigod ti baso. Ne, di mo unay. Mahal na tamo, gidakto na tatuin. Maturog ka tulat tatuin. Babalikat ba maturog ka tiruar mo, sumrag ka. Kailangan nga maturog ka tulat sabi nga da asawam, kaya da anak mo. Wala ti problema. Problema, kinilili. Agim-imon ti angin. Agim-imon ti angin. At dababae mo na. Huwag nga ron. Kaya baka adak. Awa manong. Sa damat nga puli. Iti agbababae ka. Malaksid kang ka, dababae mo. Nasing patak man. O resalot sodom kinipag mo. Manibot na nagdan na kami. Talon ti anak mi. Adan ti high school ti nauna. Manibot iti aking kakanag ito. Nagbalay na ka ng siyat. At na siyat mo ti asawa. Nasiyat ka mong patpada. Kung ano, dumapawalak yung kamanong. Napatangam ti ng asawa. Siyak. At babae mo na. Huwag nga rin pagsasao na. Kaya sungbat mo. Awang mo na ka talaga mangawan. Sungbat mo kuma. Sika, at dalalakim ko nung kuma. Manong? Katuan, balasam mat. Di mo ka di amo nga kastang style di kiti babae. Ano nga style nga magbagam? Pangkalub da teramid da. Manong mat, kapsat ka. Isang ka din nga, mukha din nga mga arami din natin pagkabilan tamat. Apay ko magkabil ta. Ibagbagam nga da, lalaki ta asawak. Saan ko ibagbaga? Ibagam nga, adakal kaluban na. Kasi parang ibagbaga na nga, imon ti angin nga dalalaki, babae ko na kanya, isot at aramin ta kasta. Paglilingad na. Saan ka makauni? Ay, kabagis, Ronel. Imposible nga saan nga dumandanon ken kakabagis. Ti kinapudno. Kinapudno nga niya. Alam, uminom kan, tagawid kan. Ang mga datakit, agapa. Talaga, agapa ta. Patagsim ti asawa. Ibagamkid din nga adala kita asawak. Timakdera ko manong no, imbinjoin ko sa ukop, tugaw ko. Ay, kabagis, Ronel. Imposible nga saan nga dumandanon ken ka. Nga da, babae ti asawak. Lalaki ko naman. Nga da, lalaki ti asawak. Shhh! Pukaw kasta. Nagawid ka na. Lukot to, hindi ka kumain in-entertain. Muna ka na, ibagam ka din nga da, lalaki ti asawak. Imbagak lang amangan no iso pangkalkolb na lang, teramid na ko na. Kasi hindi, iso mo na iso. Paunay ka natin ko. Paunay ka natin ko si ka. Di mamutagadi. Ibaga magiging lalaki ti asawak. Baka ti asawam tada. Madi tayo ito yung kamagi sa gawid kan. Ang mga nung tayo pinarpartiro pa na. Ang gawid kan. Ngam sa anak nga nagkuti manong nemi nagabot manok sawak. Itamang pala mangigkuti kastoy. Tipay mismo nga kapsat ko manong. Binalas ko na. Ang mga mat doon ipagtadalalaki na ako napunta na. Ngayon ka po ta sana ka pumanaw manong nemi. Agtugaw ka. Tapos salitaan nga na siya tamin. Ngayon tikid daw kang kasaan kang pungtot. Nagtugawak. Umuna nga sa ludsod. Patsem ka di. Nga ti anak mo ket putot mo. O niya! Sino ko mat... Tanda ka ko na. Ay tanda ka. Manong nemi adari muhar. Niipag ko. Ti asawa ni Kabagis. O ano ka nga? Ano ito? Awan. Nagamakibiyang. Asa do ko mga jak makibiyang?
Kit bumarat salitaan nyo. Kasi dinanog kayo, nagpinatay kayo. Kit di kita karuba. Rabiin, di si oras na rabiin. Noon niya man data, pagsisinupyatan nyo, isa din yun. Sumarkan lang kayo doon, agawid ka ba din kayo? Alam siya tagbandar. Alam, alak dito nga arak, nambartik ka lang nga rin, uminom kayo pala, kasi lang di ka mapamlet. Awan na road, manong nemit na rami dan mi. Tisurunggon ko nak. Diyak pa yung bagang inakon. Sila kayak manin ti tricycle ko manong nemit sa kapina. Baga nakidin nga dalala kita sawak. Baga nakidin nga diyak putot ti anak. Ti putot ko ti anak ti asawak. Loko ka. Oh, siga kindi Sa mo nga putot na kita anak ni baket mo. Nilaka ni baket mo tadalalaki na. Pinon ko na akong disurong ko man. Yung sa anak pala nga di manon sa dibalay, manon nemin sarden ko, tricycle ko, iti igid kalsada. Tapos lang ako nagbagtit, mapaspasamakin. Tila babawi ka na paniti. Balay ti kabakis ko. Saan mo nakasdya Apita lang ibaga na ti kasdya. Sa bagay manong nemin, adumit ka di nagiti mangmangig ko nga dya kikaskaso. May tapay lang yung bagakin, sinalsod, kabsat ko, no, putot ko, no saan, ti anak, ti asawa. Manong nemi, gabuta, agsugelak, nakapaigid mo ti tricycle. Siyempre ka, limogan iti sidecar, manong nemi, kat dito'y ngayong karigatak, nga inturog, tabarbareng, no, malag-anan ton ti ulok, ti panunod ko yung makariingan. Hindi kat nagtagtagain pakit din. Kampay, idi manong nemi, ado dagiti mangririyaw kanyak ako nada. Saan na nga putot, Anak ni anak na asawa na. Saan na nga putot? Sa balit ang imputot. Sa kabalit ang imputot. Hindi orek lang na pabaring ko. Ano ko na yun? Lima ka. Nakare. So, ito yan ko. Malagip ko manong nemi. Inturog ko yung sidecar. Matibay lang. Sakit pala di ulok. Buisit. Nakadado nga matagtagainap kasi ito matagtagainap ko. Kasi lang nakadado nga no, di kita nakadagdakil nga rupa na. Ngas lang tayo na-blur tilop, rupa na ka mga ibagbaga. Sana po ito, anak, di bakit na? Sana po ito, anak, di bakit na? Sana po ito, bakit na, bakit na? Oo, na matagtagay na pa, Diyos ko. Nagluganak, ti motor ko, anong nami pinandar ko, nagawid akong mo na. Ang garahek, manong nami, tilogan ko. Sak nagtugtog. Anong atad oras? Lily, sweetheart, lokat mo tiri daw. Amumat nga awan tulbak ko. Lily, napanak pa iti badog ti kwarto mi manong. Tinugtog ko ti rehas, ti tawa. Lily, sweetheart, lokat mo man. Biwanan na nagsilawan. Napanag tiri daw, din lokat nan. Agimukmukat. Nakabalot na rasay manong. Oh, agminarti barokong na. Nasumre ka nga rin. Sige, sumre ka kon. Simre ka, inrekap ko hinlak. Minamakam kong inarakop nga nakalikod. Masensya ka na. Sorry ha. Sorry. Sorry. Ano ka mga pagsurusuri ka? Ang disturbok titurog mo.
Di ba nangarakog ko keng kuha naman ang name abag isungan nagganak. Di duhaman sanas na. So, diyan, hapa pinasil-pasil ko na, di ka man. I miss you. Saan nga siya ti mismo? Di ka mismo kay di babae. Babae. Siya. Dabay kami ng dati Ang mamalagip, ngayon din nabitak pa nga si Mang Pet nga nagabod sa Saudi kat nagagitang agpanpanakpak. Hindi kat naipas ngayon ti anak tang. Nakaroon na dagmay sa titawanan kaslawan ti hilig mo. Kamang banu ka kamat nga mga iwan kini Junior. Siya nga rodan. Bali adamat babae. Awan babae. Tsaka, sabi maladlado ka nga agawawid. Kat may sungsungak lang kada gini barakatak. Nabat padag ti barakadam ng siya. Sige, hanggang itong aramid na manong nemi. Inagkaktitil-til na ko na. Ronel, aguray ka. Abay, aguray ka, nakdi-CR. Hamubugbukuhan. Naimimas na sa mga bugkuhan. Si Kamad, bugkwak Tatay mo na. Ano tawa na? Anak naging mo. Kasi na, bugkwak. Gabutada. Tatay mo na ako naman sa tay. Tardong. Kapag ko mga, bakit kasta? Siya ka Tatay mo na nga napamukwa. Pinamakpak. Pambarmulaing naging papauyo kang rimuan. Kahit mo lang karga unuwa. Tapno agurnong ka. Tapno hanak makadlaw nga nakitid. Sige talaga bagamot. Kakaiso na nga nakapusbuslon no ka. Sala na buslon na tayo di mo kayat kat mayat tirik na kat usarek ti imak. Data truan mo ngamin kahit idada ka di Saudi. Taimam to susaram. Aling nga karti si Eren nga hamubugbuguan mo yan. Tapno na imimas. Manong naimi di nga parbangon pinanakpak ko ni Lili ko no. Dagi di bibig na usla dada mo pa ilang ti ayat kada kami manong nagimas kong anot-nutan sa kuwagan tingad na Ronel sa ako kinaramkam nga nung naimi kinarab-kirab ti duwaman sanas idibaro kong Rodel. Ano ito ko nam? Ronel. Ronel. Rodel ko na itay Ita mga pailangan kamalit ka asawak. Kinunak itinakam ko manong naming binayak lang. Adadakit nga kinarimkam ko nam. Tawari masaktan. Agora ka, anak ko. Sorry. Yan ang samit. Kasto latang ituloy mo. Ronel. Manong naming pababakpay ko na tanabayagang sa anak-anangan kinapudno na. Diyak pa ng rabi pulutan laing. Kadyak pa nagpulutan. Pulutanik man ko na. Dapat namit binugkuan manong. Dikat awan ramanan. Ngayon mala. Sinipsipaklatan na manong. Sa kok. Insarek ti dilak tapno. Kawal-kawalin ti dilak ti unag. Ronel. Nagtingdingig ko, Rodel o Ronel. Di mo man na ibagbagatan-hagan. Di ka man lamang ibagbagatan-haganan. Tapno di makapukaw kat ganas. Kunak tinakam ko. Kasla nang naman ng name eh. Kat ko na naman, sweetheart. Sweetheart. Kampat nga sweetheart, awag ta. Honey.
Oh, honey. Oh, honey. Oh, honey. Manong nemi ka ba ito talaga nga mayatin tirik na nagpangatuak man na pag-isumat nga na yusok manong nemi turusok iti agurura nga kuweba nga itay pailaing manong nemi nga kasta ulit isina sabur na kinaburnok na pinamakpak ko nga rin ti asawak manong nemi orak lang nagkabalyo trabaho na paspasam saan ka magbagat na ganun? Paspasam, honey. Paspasam, honey. Oh, paspasam. Oh, honey. Pinaminduak manong. Oray sa austunan, kuna na. Yung pinaminduak. Nga di may kaduan nga gundaho yung manong name kat kasla artificial and dikit asog ka na rin ang ti asawa. Hamat dati akastoy. Kaya na pa'y ore mamimpat manong. Andan sakit imuno na. Nagpesod sakit tinangig ko. Saan nagsakit nga nagkamali? Di magana nga Rodel, limas nga Ronel. Ay kaya manong name nga nalagip ko manin timbaga kanyak ti kapsat ko. Wano sinaludsod ti kapsat ko. Putot mo, wano saan, ti anak ti asawa mo. Namin adumatan manon nami nga minatbat matak ti langa ni Junior. Kayang ingas ko. Siya. Ngam no daduma manong nami aggilap nga sa bali. Sa bali ti langana. Malagip ko manong nemi. Dimtenga, kalpasan di makabulan, ibaga na nga masigong. May sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naganak, iti 7 nga bulan. Damagik no apay, premature ko na. Dito nakasalsalun at nga baladaga. Saludsud ko man ti doktor manong nemi nagpaiso nga premature. Ngam saan ko nga nasaludsud. Gabot ang mamati ak mati asawa. Awan na nyaman na kanyak da kita idi manong nemi. Aging nga, anda da kita sayang guseng nga, kasla sumsumbrek iti lapayag ko nga bagbagadang. Saan ko nga putot ti anak ti asawa. Ti anak ti asawa. Awan na nyaman na kanyak lagi dyan. Inignore ko. Tekad din nga napanak itayan, tikabsat ko. Di na magnakid din. Ano ko matpambaran na kadamagin? No putot ko kung saan, ti anak, ti asawa. Anong namin katagin sumara sa runong aldaw mo? Ingkad din ko taksiin. Insarden ko manong nemi ti maladaw nga agawid. At dapat nagid kong daway nga ako pelasin ko. Agawid ako. Ngayon nga madanon ko manong nemi ti asawag dito balay. Mapanak to tayan digiti kamangak. Dua lang nga balay ti bait. Nana, adat to ni John. Ay, adat tayo, imbatan ti asawam. Ay, dyan, datayan din na papang mo na eh. Basta ko nito taray man ang name iti anak ko. Papa, sarabo, papa. Dito yun. Sa dulo mamang mo. Awan, tepe labigat nga awan. Ano yan? Nanang, apeso ka din tepe labigat nga awan ni Lily? Wala tayo tepe labigat nga minembati ni John. Naparan na. Grabe sa tipagsaludsodam. Basta ibaga na nga ibatik ni John, tada papanak, wala na, jak man sinulsud sa dulo, papanan na. Jak man din dinamag, no kasalot bayag na. Apan din yung bagaging ka, sana yung pakadaking ka. Salut-sud ako mapay, no, nagpakada ko ma. Anato ko na. Nilanang man. Haan nga nagpakada kanya ka, iso nga salut-sud na panan na. Ay, basta magsubat ka na kita. Baka kahit nakalabalsan niya asawam. Ano ko na yo? Kahit nakabalsan ti asawak? Ano ko matapi ko magbalas?
Kaya nagbababae ka kanumet. Kaya bumalbalis ti asawa, kasta? Kaya yung asawan na pan nakisinarak ti anak yo, iti sa bali nga lalaki. Da kamin ti agapa manong. Kinibin ko ti anak, binakat ko pa iti. Gawit na. Tanaw tolo nga tanaw ti katuga ka babae. Ay, awang puli may kasta, dakay kindi ati babaero. Ha, bagam kindi nga dalaki ti anak ko. Ha, da kayo, tadaramin na, dakay nga puli. Na? Nakatakdi makilbatin sarita. Niyakit data nga bakagitin nga dur. Apo aya. Sinublat kumet manong nemi nga nagsaludsudan ti asawak. Imagine, alat sutso nga sumangpet. Ita ka pala si Mangbet. Kasasang pita anak na. Di mo lang pinanunutin. Ita pala bigat nga imbatim ti anak ta. Gininahanang mo. Sa ita, kasto yung oras na sumangpet ka, nagapam. Ha? Nakisinarak iti lalaki. Ay, apo aya. Apo ya. Pedak sa laki na balsen, nga tuladen no kano maladaw kang sumangpet kasasalangadan ka, adal babae, madababae mo kukunak ka nga, ita, adal lalaki mo na matang kanya. At kasal ko na nananang mo, balbalsan na ka no, oraw na oramid ko. Talna ka man. Nagsarita at dalapat, Lili. Ano ka man pagsalitaan ta? Nagapam. Angutin ka man. Angurit ka man. Apay ka, angot ka. Angot ka lalaki. Ano nga angot ti lalaki? Uno angot sa bunti hotel. Ito lang pagbakam. Oy, di mo iparpa-aramid mo, Ronel. Talaga, man. Ano nga talaga? Aramid mo? Isa pa aramid mo kanyak? Ano tangangutom kanyak sa bunti hotel? Kasta? Apay bumti kasta ka sa bunti hotel? Ang diferensya sa bunti balik at sa bunti hotel? Kaaduan na nga aming akwa, kinam amom. Ha? Kinabud na nakit, kaaduan na nga, anya? At sabon ka masarakam sa hotel, batet. O, ano mo ka rita? Santan nga pabigat ti amin. Mababasulin na nga na babae. Panglingid mo lang ti aramid mo. Among kadingan tsak mamati nga putot ko ni Junior. Hananta ko lang. Mayat ka manunasan. Pa-DNA test ko ni Junior. Nagloko kan. Naglaing kan. Pagkat-atapan nak. Sakit ka na sakit ka niya, Greta. Nakapun-pundo ang kasama kalmasan na. Ibagam nga naman di karamin ko. Ibagam ka din nga sa mo kapudot ni Junior. Di ba pagbagarap mo kanya? Nakis ka babae. Nanang! Niya, nagrugurong ka. Abatan manong nemikit pataklan na batin sarita. Tanakan. Nasakit tinakim ko. Itakibagan. Kurang sinatan. Ana? Nagsinatan. Ninagamit ako sa Jamalay. Mga alak ko. Bakan. Anak ko. Nakasimsim lang kasalitaan pagbalim nga takil. Wala na nasakit tinakim ko. Ito ko na mga nakasasaya atak nga asawa kalmasan na imagam kasaramin ko. Imagam hindi nga sa mga putot na anak ko. Anak ko na hindi kinarataw. Dumamad na kas nag-atap mo. Manong nemi pimampanaw dagiti agina iti nga rabi. Igawin ko kumaiyad na naman. Kung kanan. Nagkito sa po. Tano igawin ko. Kung na. Binamay ako na. Nakapao na yun. Di kasto yung abiyag apo. Jak iminom ka na di nga nabi manong naming yung kaputad na pala nakalukat nga tiyanggi na panak iti tiyanggi. Na, Jinyuman.
Pare, wala daw kami tanging matang. Diyak ko makapanggap ti pa. Uminom pare nga mana, nag-apakin ni paket mo. Dinalawan da kan sabot. Oh, diyak mawatan di kasto yung mapaspasamak. Anya kami talaga paanyo ya. Naibagak lang na jay may sakbat namin. Yung bagak di kami nga diyak putot ti anak na. Kaya, hananong ko tayo. Kaya talaga amat nga, ano to ka na pare? Ako ang pare, narikat nagsasaw. Oh, baka kahit mo minunta ka doon. Hanin, inako, mabit lang pare. Uminunta ka doon. Ay, saan kang minunta ang sirakon? No, kaya iyawid doon ka dyan. Nagawid ako pare, mabit lang pare. At daim ba kami? Masapol ng lawlawag mo. I-explain mo. Ang mga pagbubarte ka na pare. Anak pa na bartag jak pa yung minuma. Oy. Po na kito yan. Hindi ka puto tiyangin. Manong nemi kumpadrek nga talaga ni Anton. Tinadanong ko iti tiyangin. Ang asawa na nakaskanyak manong nemi talupak iti putot na. Awa mati madamdamag kung may panggap katakwada ng asawa dapat na siya at manong nemi. No kaya't mo uminom tanga doha. Umay ka di balay ko nana. Siguro na. Pinastrek na manong nemi. Tugaw ka pare. Bakit? Dan ni Ronel, ni kumpadre Ronel. Ay, dagagayam kumpadre. Pasensyakan, Belen. Nagsara ka kami ni pari na tasyang ay, nakala gumatang ti candy ko na natay. Ape nga gumatang ti candy, ape nga candy kita uminom Kita kapilitan nga danggayan na ka uminom na, tuminom kaya nga doa. Anayaramid ang kiti pulutan. Alaman bakit? Teman na imas ka pulutan, tagsawang ka magalat ti kumpada kito eh. Dili magaduamin ti bilog manong nemi. Pare, at akit mo itang ibaga, mamaling ka din ilolawag mo. Ilaw na magkuking ka nga, agtal na ka lang. Diba kasi daw may aming kang kakit? Kasi lang di mo amo, di ka mamati. Basta ka nagtaltalag ka kinilili. Sabi ko mga tsak talag. Ama mo ko din ni Rodel. Rodel? Sino ka Rodel? Nagkumpadre nga Rodel. Padamay din nga nakanak ti bunyag, di ba? Kadin Junior. Iso bakit akin lugan na? Diyang runan nga nagluganan di kiti man ng anak. Malagip mo? Malagip mo? Nga iso pati kang kanayon nga mga ubakin ni June, di dati simbaan. Nga mabaling katana kahit nga pasublat sa bali. Ama mo ni Rodel? Ama mo? Yan yung maamuka niya ni bakit ko. Nga na maamu na hindi awanak. Nga niya. Nga, ituloy mo pare. Pasaray ka no, pasaray mo pumasyar ti barangay tayo. Kada na itong mabrada, nistori ka din yung bakit mo. Ngagtutong it na. Katungtong it na. Pasadawa ka na, nagapubala sa bahaling nga lugar. Umay dito makitong it. Wala tao. Siyempre, pagpalabasan ti asawa ti tong it. Ang mumatin di mapanawan. Nasingid da. Agtitid nung it da. Sa bali. Sa bali nga tong itan ti napasamak pare.
Di mo mo kwenta. Apengin sige idang ibagat asawam nga masikog. Ili taon sa makabulan mo. Sibod nagkapukad sa Saudi. Nagdamit apeng nga nagahakal pasanti siya 7 nga bulan. Premature. Pare, napipinas no padiin na ites mo sa anak mo. Tap na sure. Wala nga pare, day tamat ti, nangrugyan ti gulo Nagulo. Nga kasto na rungaab ti asawam. Kahit pananglingad na lang day dya Tama di kasta kita. So ano siya ti siya pare. Tapno mo, tinapod mo, tapno isardingan da ka na kita taod to Nga sikat pagsasalitaan da, liblibyan da talikudam. Tapos dawa ka, tas saan nga ibaga di kabsat mo? Kada di kakabsat mo, pati medyo maapagtaran. Tadi da kayat nga kasta ti kabsat da nga malipliputan. Napiya kumawat ng sarding da. Nga maging ganito at da pa relasyon da ka na diyang Rodel. Ish, lalala, hanggang punto na kasta pare. Sino kapuntot mo siya? Naglagi pa, at dati nagtibalay ko. Isungor nga na ibang ka dito nagtibalay ko. Tapos nagpungtot ka, awa maramid mo. Kumpadre, tultulungan da ka. Pada ka nga lalaki. Saan nga mabaling at lalaki, may tultuloy nga may kuspil. Kuspil da kini babae. Saan nga nakauray ti asawa mi dadda ka dyan sa Saudi pare. Narukup ti asawa mo. Tinong itong itdak. Oo. Apakit intawag mo mat aminan? Huwag aminan pare. Nagkawin akon. Ano orta rami tamita? Awang batabasang batam ti bakat mo. Tapi nanawan na ka man. Mama mo, dut-dutan nina, iti balay ti katukangam. No siyak ti sika pare, di mo ilalain pa iti kas kinilili. Di jakit problema, di balay yo. Ila ko mo. Dada kami di madi, tas nagkalaunay di nagkaikamangam. Inya dayom ko ma. Siyempre, adad da nga, protektaran da, di anak da, di kabsat da, kami ti sika. Hare, mag-awit kan? Apa nga di yung bagang katakos kanya. Adan samat ng bagaking ka, hindi mo patpatyan, di mo italtalek. Di ba kas daawag no apa nga saan nga baga di kakapsat mo? Datang arti ng urugan na Nagkapok sa diyan magkabag kabagis ko. Imanong ko. Kaya baga natin kas diyan. Ay, nabayagan deta. Talo na surok ng talo nga tawan, Ronel. Samo ko mga itulok nga itultulo at bakit mo timang lipot kang ka. Manong nemis saan ko nga napansinukon ti asawak. Nakalawas manong nemi saan. Gamataw matsang patak manong nemi. Intultuloy ko manong nemi iti naggastar ti oras iti ay nagdi barkada kang pasig patag at tricycle drive. Aging ka manong nemi nga napang kami di may sa nga lugar. Pag-iinuman mitlaing nga madda. Mayat nga paitebol. Pare Ronel. Dito ti solusyon ng ti problema. Hi, lover boy. Ada ka no problema. Kung nadiri ka kaduwang. Ilokana ka? Kinapay. No Ilokanan, haan nga baling nga GRO. Saan kan samat nga license nga GRO? Di kan samat pap smear? Kapag ko magpapap smear. Basta kondom ka, okay lang. Ada problema ka no. Gusto nga solusyonan ta. Awang kwarta.
Apay kitang kamatasing rin. Hanya? Siya ti tao nga no, da problema ti lalaki, sulbare ka uraw bayad na. At agragsakak met, masapol ko met. Moto mo na 21 ko pa lang. Kaano ka pa nga nagbali na kastoy? Napukpok. Pukpok. Si kangarod, ti pukpok. Siya ti pakpak. Apay sa lutsutin pa lang. Basta amo ka sa pulang. No kayat mo. Yan tangi, umatan ni bakit mo. Di siya kung tiyawid mo di balayo. Takidan naman no anot aramido ni bakit mo. Tapay na kasagana ka nga makipin ng net. Sana ka pa ate oh. Iminumak pa'y manong nemi. Sigurado ka, ha? Ano na kamutayin? Mayra. Sige. Inumak lang ito eh. Kalpasan na. Intan. Tilaglagi pa ma. Ako ang bayad na eh. Uy. Sak pekit din natin. Mang bayad kang kano. Maparagsak na. Iba ka talaga, ano? Sige. Inda ka nutan. Manong nemi kahit ko lang ipakita ka rin dyan nga babae ti asawa kang nasalang isunap babae ko na inyawid ko mismo ni Mayra dito balay. Ngam saan manong nemi nga ti silid bing agasawa tinagsilidhan mi. Adumat nga silid o patmat nga silid manong. Naneran tangarod para kada kitag balin ko mga anak mi. Iti silid nga bakante manong nemi arig na saan kami pa nakastrek kini Mayra. Iti aglabo sa ako nga namin pinsan katil na busa kisuma. 21 years old manong nemi. Inintot ti asawa kat ni manutawin na. Diyak pa'y pinatay ti silaw manong nemi kahit ko lang nga makita baka kitnoan takit diferensya na. Ngayon nagkinis mo't manong nemi lumablab pasit ti mungay di kiti mansanas na. Sit mo nang kinagat ko ko na. Oh, Ronel. Pinagsinublat ko manong nemi nga tinilmo-tilmon nga. Minulmunan sa ko kinirap-kira makinatagandam. Oh, Ronel. Mayat manong. Mayat man ti asog na. Hangagin ko na. Sinakroy ko manong nemi sa ko impaida sa ko inidepen ti silaw. Sinublak iso na tirabaw ti kama manong nemi kat daytan dinigos kun kadagitag kakabarang agi. Iti na dumadumang pasyat ti bagina manong nemi dagiti bibig na tenged baro kong gan sa anak kong nga nagamak ori pukpuk kunak rabanak padasa kakanin. Opo, na yun, manong nemi ti piksa ti asog kanaring ang nakulam. Manong nemi, namintalo ni Suna, hindi tama mapanmatintirik na, namin pakibimpat kun na. Kasla sana ka mamati. Hampat nga ron nga naging kukuna, manong nemi, dakiti aring na. Sa kunana. Nagsubli pa lang ti asawam kayat mo pa isuna. Diyan ka mo. Siya kung ti asawam. Magserbiyakin ka. Magbali na ka na pudno. Hangkamat unay nga mo. Hangkamat maamam mo. Kito rin ba pensat na kamam mo. Kaya asawam, am-am unay. Hindi mo amo ti pudno nga ramid na. Amukmat kat. Diyan lalaki na. Rodel tinaganan. Apa mo? Naramanakmat idi. Anya? Kalpasan kanya. Ang sublat na ni bakit mo. Ha? Kawat? Naminsan pa nanugtalag ida. Madamat tong ida. Kuno. Sa balimat at tinong tinataramid da. Kanya? Oh. Mamati ka? Ngadot mo? No kayat mo, tumigat, nakalan na kita rawatek. Tisangpat ko dito'y. Agserbiyakan ka.
Inarami nagpeso ni Mayra manong name sa anak nga rimuay dahil tingal daw tanay ramat manong name nga tinarimahan ko di tricycle ko tadamadlaw ko aperdin. Edi ag simangpet manong name ni Mayra nga dan arwaten. Mumute manong name duwala nga balay ti baet. Ti balay mi kat ti balay ti katugangak manong name. Imposible nga sana nga nadamag. Nagmalim manong agsip nga di ba parang ti tiyanggi na mumatang ti ara. Hindi madanong ko ti katugangak nga babae. Nenta kayo nang. Why? Nadak! Ha? Nadak ko ram. Pagpapasulim ti anak ko, sige nga matadaramid na insagbut mo pa yan. Wala. Pinanawan nakmatin ti anak yun. Di nang isang pwet ako. Tapno ipanagnag ko kata anak yun. Nga saan lang isot makaaramid. Alam makaramid na magpagam. Ay, amok nga muyo ti aramid ti anak yun. Imposible. Kabayatang na magitong-tong-it nga awanak sa bali mo ta aramida tong-tong-it ang damat anak nyo. Hangan na kao ni Manong. Salawang ka ba lang din natin wala magbagam? Nakapanawan ti katugangak ng sa anak pala nagkuti Manong Nemi pinagunyan nakti bakit ngagdaklako. Ay, Ronel. Ay, nana. Diyak ka pa na bayadan? Diyak pa na bayadan? Aman, ba't ko na ka? Una supli? Ana nga supli. Nabayada mo, kinikan ka ti supli. Ano ka ti ba kayo? Kinimbag man ta, mamati ka itan nga, at damading aramid di makit mo. Ha? Inamamangpay nga kastak. Idandanon dan kanumat king ka, di ka mo kanumat patyan. Ang delikado barok. Adda ka dito sa kop, iti ayan di kiti kakayog mo, baka kitno, iso nga ti may advice ko king ka, ipanaw mo dito ti babaeng. Magsabol ka gid din ti manggatang tabalayo. Tamang ipakdagder kang tulangin ti sa bali. Takayad mo pala ko mga sangpetan dahi dyan nga lili. Idinto ta. Padasan mga minta umay ti pangal daw no dete oras nga namnamaim nga madugtalamida. Ay so, sapaw. Amin nga glawlaw, makikita na dyan nga Rodel. Diyos ko, ya. Manong Nemi, nagawin ako. Nagawin ako, Manong Nemi, ka dito eh. Irubat mo na gitarwatan. Ana, apay? Aring na sang-sangpad ko dito pagkatapos. Irubat ko na gitarwatek. Kahit mangirubat ka ka na gitarwatek. Dahil tamit langit pumanaw tayo dito eh. Sublianak to lang, hindi nila duma, alikamen. Papananta. Agawin ta pa lang tibalay ti kapsat ko. Ala nagputikan. Kasta nga ron tinapasama nakiktot ni Manong ko Manong Nemi nga kinaapak idi makita na. Apay dato sino na kang babae? Insukat ko kinilili. Tadi ka ti sulang ti manglukloko. Amo ni bakit mo ti kasta? Amo na. Nagabo ka mo di balay mi. Insagpit ko iso na di balay mi. Ada nang advice ka niya nga delikado. Baka kidno pagrarakasan dak na kakapsat dilili. Kada orin ito, mabalinda ka mat nga raotan. Kada pamparenta mga raot kanya dito. Tinakumay salakan manong. Ang lakit na nagpambanagan ti pamilya mo, bro. Ating ko. Di mo tumat ngamin amo tagpili. Amo ko mga roda kasi dyan. No apay mat ngamin nga pinanawa ma. Sikamat lang ngamin ka tinagsaudi ka natin nga kakapsat. Delikado ko na keng kaidi nga panawam ti asawam. Idin to tanabit ka pa nagkasar. Kawam pa anak yo. Unat na pasamak. Tinong itong itdan ni bakit mo. Manong sarting mo natin. Paano nga pagkasalitaan na. Mamati akon kata kayo. Kaya talaga jakon kayat. Ti asawa. Jak matputod di anak na. Ora kan adda ni Mayra. Ison ti pututak. Ison tagbaling asawa. Nalakok ti balay mi Manong Nemi. Nagbingayan mi. Iti dating asawa. Nakaiparakdarak madlayang Manong Nemi ti sa baling nga balay. Nga dati sakop iti lawlaw di kaapsat ko. Kahit dito kami nga nagden na ag-asawa kini Mayra. Nga ni Mayra, nga hindi kat saan ko pala kaunay nga mamu,
Ngayon ti panagbayag ti amin kat nama mo. Ore mampay nagbaling nga pokpok ako nanay ti talo nga tawen. Ngayon nagbalimit nga na siya atin. Sipod nagdan na kami. Kaya din sagutan na ti pudpudno nga putot ko. Talo nga putot. May isa nga lalaki, kaya may isa nga babae. Ti dati nga asawak manong naming kalkalungan lata. Diagnagan ti Rodel. Kaya talaga nagpaypeso. Okay. Ano nga ron? Sumadgayam ti kinayat na. Teko na akong manong name tila babawik nangasawa ken kuana. No amok la kuma. Ngayon sa nga balik ko na, siguro dahito ti gasat ko, sa nga balik ko na, samot nga nagtutuloy nga siya ti maluklo ko. Ti pagpintasan na, nakasara kag ti kaskin ni Myra, manong name. Nga mo, amuna nga respetaren, ti dayaw ko, amuna nga sakit, amuna nga hana maaramid dakit sanga na siya. Agamanak manong name ti anus mo nga nang ibasa dahito surat ko diyak kumakayat nga iburay. Ta siguro ket mabaling itay damo ket tatkat kabaandak. Ta talaga ket katawaandak digdipadak nga lalaki tangarot kunak nga saan nakidi nga mamati no pa ipangpangeg ka. Ngem namatak matlang ti kunada manong name nga lumtaw ti kinapudno. Agamanak dahanos mo nga nanging basa ket sapay kumata damit na ibatik nga balag adal ken pagpagulidanan kadagiti padak nga nagbuya tuwing nga dagyaman nga pagayam mo Ronel.